Another Black Prince po mga kapatid. Ito po ay haul po ng Black Prince. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So, kung makikita nyo ngayon guys, medyo kakaiba po yung ating gagawin. First time ko siyang gagawin, pero na-entertain kasi ako sa mga nagaganito. So, today will be unboxing yung succulents and cactus siguro. Hindi ko alam kung ano itong mga pinagbibili ko from Benguet. So, without any further ado, let's get on to the video. So, ito guys, binili ko siya sa online ko siya binili, Facebook. Basta nakita ko lang na may nag-post na ganyan. Sabi niya is 40 pieces daw is 1,000 pero walang pili-pili. Kung ano yung ibibigay, yun yung ibibigay. And guys, so ito po ang nangyayari pag nagpupuyat po tayo. Thursday ng madaling araw, mga alas 2, ganyan ako nag-message. Sabi ko nga, bawal kasi magpuyat. Kasi kapag nagpupuyat, madaming nabibili online. And then, binayaran ko siya ng mga before lunch or after lunch, siguro mga ganun. Tapos, na-ship na niya ng Thursday night kasi pated siya, pwede siya sa Victory. So, Victory yung pinagpadalhan. Napinick up ko na lang sa terminal. Yun nga lang guys, ngayon ko lang siya nakuha ngayong Sunday afternoon na. So, ang tagal niyang nakabox. So, makikita nyo guys, medyo may mga basa-basa na kasi pated sila. Pero, okay lang. Ayan guys. So, eto, meron akong lagayan dito ng shoe rack para yung ma-unbox natin ay lalagyan natin. Tingnan nyo guys, medyo basa siya kasi pated nga. Siguro, diniligan pa siguro nila to. And sa Benguet, knowing Baguio, mahirap mag-dry ang mga lupa doon dahil moist. Ayan. So, ito yung rose cabbage. Ayan. Medyo bumuka na siya kasi hindi siya naarawan. Ayan. So, sabi naman nung seller, kasi nag-follow up siya kanina, hindi kasi ako nakapag-reply nung tinatanong niya kahapon kung nakuha ko na ba yung padala niya. Sabi niya kanina, kasi nga daw baka mabulok daw. Ayan, may mga konti nga, pero tatanggalin naman natin. Ayan. May mga nasisira. Pero, okay lang naman kasi sa ilalim lang naman yan. Tapos, ilagay ko daw sa place na maaarawan. Tanggalin na nga natin tong mga to. In fairness ha, malalaki yung size tong mga to. Naku, hindi ko alam. Ay, parang may bali siya pero nakasurvive siya. Yung bali niya guys, hindi siya nabali dahil sa shipping. But, nabali siya. Siguro noon pa kasi may kalos na siya, oh. Yung sugat niya or yung pagkabali niya is prior pa. Parang matagal na siya kasi dry naman na siya. Hindi siya dahil sa shipping. So, magpapa-ID ako kay sis yung ipasasend ko sa kanya kasi hindi ko alam yung mga pangalan. Or gagamitin ko na lang yung app dito sa phone ko na pang ID. Kasi maganda siya kapag alam mo pala yung pangalan ng succulent. Para ma-search mo kung paano mo siya i-care. Ito mga nasa gitna ang gusto kong unahin kasi sila yung basa. Ano kaya to? Anong pangalan mo, besh? Parang katakataka ka lang ha. Project lang ng elementary. Ganyan. Ayan guys, sorry, hindi ko alam mga pangalan. Pero kapag na-search ko, lalagay ko na lang yung mga pangalan dito guys. Ayan. Eto, maliit to guys. So, mix kasi siya pala. So, may mga malalaki, may mga maliliit. Yung blue, yung rose cabbage, in fairness, ang laki niya ha. Eto, so maliit lang to guys. Ano kayang pangalan nito? Hindi ko alam eh. Siguro parang Echeveria din tong mga to. Kasi basta daw parang rose is Echeveria. I don't know. My favorite is the jelly bean. Eto guys, jelly bean. Napakadaling i-care. Napakadaling ma-propagate. Actually, bumili lang ako nito ng 2 ata na jelly bean previously, last month. And may napropagate na ako. May nahulog na mga dahon kasi napipi. Pero save natin yung mga dahon. Kasi, malay mo mapropagate natin from the leaf. Ito ang hindi ko alam kung anong pangalan niya. Ayan. So, bukas tatanggalin ko sila dito sa lupa niya guys. Kasi yung lupa nila is para siyang clay. Hindi siya well draining. So, probably, mamamatayan po tayo ng succulent kung itutuloy natin ganyan ang lupa. Uy! Gusto ko to ha. In fairness, kakaiba siya. Eto guys, yung isa. Ayan, hindi ko alam talaga mga pangalan ha. Cute naman siya.
Para din siyang rose na maliliit. Ayan. So, hindi ko rin po alam ang pangalan. Ay, may baby pa siya! Ito guys, oh, may baby siya. Na maliit. Ayun, nakikita niyo ba to? Magpo-focus ka ba? Ito siya. Yan. May baby na siya. Actually, yung nabili ko rin sa Binalonan na binigay ni ate, yung zebra ko na isa, kasi dalawang zebra at dalawang black prince yung binili ko. Yung isang black prince at yung isang zebra, may tig dalawa ata sila na baby. So, okay din. Kasi pinipilian din ako ni ate ng binibigay sa akin. Yun lang din kung kakilala mo din yung may-ari ng garden shop. At least, yung magaganda din talaga yung Tapos binibigay na lang niya sa akin sa workplace. Maliit siya. Parang token size to na Black Prince. Compared sa nabili ko na Black Prince, guys. Kasi yung nabili ko na Black Prince, parang ganito na siya kalaki. Ayan. So, compare natin. Ayan. Maliit lang to na Black Prince, pero not bad. Okay lang siya. Kasi madali lang namang buhayin yung mga yan. Sobrang dali. Ay, naku, ito nanganganib. Kasi may tubig na yung dahon niya. Ako po. Yan. So, i-dry natin to ng bong. I-air dry ko tong mga to, guys. Ito. Ayan din siya, guys. Ayan. Mag-focus ka naman, besh. Kung alam niyo yung mga pangalan, please comment down below kasi baka hindi ko ma-ID lahat to, guys. Black Prince. Another Black Prince. Ang tiny na Black Prince. Napaka-tiny. Parang parehas lang din sila nung Black Prince na size kanina. Ayan. At diba Black Prince lang siya. Kung ano lang yung mga meron ako, yun lang din ang alam ko. Actually, yung ibang halaman ko, hindi ko rin alam ang pangalan. Ay, ito gusto ko to. Ito yung mga mabushi. So, this is what I'm saying. Yung mga ganito pala, guys, nakita ko kay Andrew, hindi ko alam. Basta lagi ko na lang yung ano niya. Siya din yung lalaki siya na about succulents din yung content niya. Ako kasi hindi naman about ganito yung content ko, so ma-share ko lang, diba? Yun, sabi niya kapag daw yung mga ganito, bushy type, pwede siyang i-replant na siya agad na bawasan lang yung lupa niya na no need to air dry. So, i-replant na po natin. And guys, may binili ako sa Shopee na Gelesi. Malamang patay na yung Gelesi na yun kasi 1 week na siya mahigit besh. Hindi pa siya dumarating. Grabe ang Ninja Van. Patay na yung pag dumating. Hindi ko na inaasahang mabubuhay ko pa yun. Ay! Hala, durog siya. Pero parang pwede pa. Ay, ang liit kasi niya. Nasa ilalim siya. Ang laki kasi ng lupa. Ito guys, oh, nag-fall off na yung mga leaves niya. Pero, feeling ko naman kaya ko pa naman pong buhayin. Ay, campfire to, ang alam ko. Campfire to. Pero yung campfire ko mas maganda. Yun nga lang, naulanan. Ayun, may part na nasira sa campfire ko. So, umaasa ako na may campfire. At ito po ay natanggal na. Ay, naku, hindi ito mapro-propagate. Campfire na medyo nagre-red na rin siya. Pero yung baby pa siya, batang-bata pa. Kaya pala 40 pieces. Kasi, most of the items are maliliit pa. So, pwede. Okay lang din. The price is right. Ito na naman, yung parang kata-kata. Hindi ko alam ang pangalan eh. Oh, Black Prince! Hello! Grabe! Buti na lang yung mga gustong-gusto ko rin yung mga binigay niya. Another tiny Black Prince, guys. Ayan. Diba, black na siya, na reddish. So, meron na po tayong ilang Black Prince. 1, 2, 3. Black Prince. Ay, may Ay! Ano kaya to? Ay! Gelesi ata to! My gosh. Gusto ko yung mga ganito. Yung mga parang Portulaca. Portulaca family. Ayan. Para siyang Vietnam rose, kumbaga. Pero ganyan po siya. Kasi, Gelesi ata to eh. Kung hindi ako nagkakamali. Pero, tatanungin ko si sis. Madali lang daw ito buhayin. Cut lang yan. Parang Vietnam rose mo lang din siya bubuhayin. Ay! Happiness. Ooh, what is this? Oh, I like this. Gusto ko to. Pag nakikita ko to sa mga nagpo-post, kahit hindi ko alam yung pangalan niya, gusto ko siya. Ayan siya, guys. At diba? Nakikinikinita ko na yung mangyayari ko sa aking porch. Uy, another! Ala, Black Prince na naman. Pang-apat na siya na Black Prince.
Ayan, di ba? Black Prince lang tsaka rose cabbage kasi ang alam ko ang pangalan. Isang rose cabbage na malaki na siya. So, sulit. Parang, kumbaga kung sa garden shop mo ito bibili, hindi lang ito tagka 35 pesos kasi malaki na siya. So far wala naman siyang sira. Itong mga ganito na dahon, normal lang naman daw yan sa mga ganito kapag lumalaki yung halaman, talagang nagda-dry up yung ilalim. O diba? Napakaganda niya. Hindi ko po alam ang pangalan ko nito, pero token size din. Maliit din siya, guys. Yan. Ano, sana talaga mabuhay ko silang lahat. Dahil kung hindi, talagang nakaka-broken heart. Kasi may dalawa na akong namatay, guys. Yung mabushi siya na type, yung Angelina Bush ba yun? Parang ganun. Tapos yung Nevada. Kasi, pinapanood ko din sa YouTube, sila Ken De Lara, sabi din niya, nahirapan din siyang bumuhay ng Nevada. So, ang ganda kasi ng Nevada pag bagong bili. Pero, inaano ko na kung paano ko siya bubuhayin pag may Nevada ako. Eto guys, ay ang liit din niya. Mga token size talaga sila guys. Hindi ko alam to. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero hindi to campfire ang alam ko. Parang hindi. Kasi may nakita akong mga ganito guys, crested na siya. Kumbaga kumpul-kumpul, parang ganun yung itsura. Maganda din yan. Uy, ano ta? Ang laki mo. Ang laki ng kalupaan mo. Uy, may bulaklak pa siya. Ghost plant ba to? Hindi ko alam kung ghost plant to. Yan, dami niyang nahulog na ano. Dami niyang nahulog na dahon. Uy, may baby po siya. Kalain mo yun. May baby ka pa, Beshi. Ayan. So, feeling ko lang ha, hindi ako sure, di ako, parang ghost plant ba to? Hindi ko alam. Tapos, may maliit siyang baby. Hindi ko alam kung sanga ba niya yun o baby niya. Another Black Prince, guys. Ang dami na natin Black Prince. Pang ilan na ba to? Pang 5. Ayan. So, hindi ko din po alam yung pangalan, pero another bushy type. Meron din ulit tayo nito, guys. O, pangalawa na ata to eh. Wait lang, ito check ko. Ayan, pangalawa na siya. Ito pala yung mga token size. Okay. Ito, hindi ko na naman po alam ang pangalan. Pero ang taba niya, ang healthy niya, guys. Oh, na-over, ano na niya yung lagayan niya. Yan. Ay, ito. Ito yung namatay sa akin. Sama ng loob ko talaga nung namatay ko. Kasi talagang hanggang sa pinaka-last na sanga, guys, na nabuhay, talagang iningatan ko. Pero mali pala yung pag-ano, kung hindi ko na pala dapat in-air dry. Ayan. Ito siya, guys. Yan. Hindi ko alam pangalan nito. And ito yung Angelina Bush. Yan, mga bushy type. Ayan. So, buti naman at meron akong ganito at babawi ako dun sa namatay. Another Black Prince. Nagsawa na ako sa Black Prince. Pero happy ako. Kasi maganda kasi to guys. Ito kasing Black Prince, pag hindi siya naarawan, pag hindi siya nai-stress, green lang siya. Pero pag nai-stress siya, gumaganda siya. O, diba? Sana all. Ay, maganda to pag malaki to. Nakita ko na to eh. Pag malaki, parang ayoko na ata silang i-air dry. Nagdadalawang isip ako guys kung gagawin ko ba yung parang binababad or yung parang i-air dry na lang. Kasi pag yung mga ganito, pag nilagyan siya ng tubig, pag binanlawan, naipon kasi yung tubig dun sa mga kasing-singitan nila eh. Kaya, pinag-iisipan ko kung i-air dry ko pa to. Oh, another jelly bean! My favorite. Oh, ito yung jelly bean niya in fairness naman. Yung lalaki. Ay! Hala! Nahugot ko! Nagro-roots na pala, guys. Yung kanyang, ano, yung siguro na ano to, nahulog. Nagro-roots na pala siya. Sorry! Mas maganda tong jelly bean na to, guys, kaysa dun sa nauna na jelly bean natin. Kasi na-stress na siya. Ibig sabihin, gumanda na siya. Nag-change na yung color niya. Naging red na, diba? Sana pag red, pag na-stress ka, magiging blooming ka din. Magre-reddish din ang skin. So, bet ko to. Ang cute niya, oh. Ang cute niya sa camera, in fairness. Ganda. Tatanim kita. Agad-agad. Oh my gosh. Kaya pala basa lahat ang pinadala nila. Kasi kapag dry yung pinadala, madudurog. Okay. Ay, natanggal na yung farina niya. Touch ko na. Ayan. Ito, guys. Hindi ko din alam po. Pero ang ganda ha, nagpa-purple na nagbo-bluish yung farina niya. Another Black Prince po mga kapatid. Ito po ay haul po ng Black Prince. Ayan siya oh. Pang ilan mo ng Black Prince ka ha? Ito, yung another parang flowery something. Ayan. Pangalawa na to. Okay.
Ay, ang daming papel. Yung mga malalaki, sila yung nasa gilid. Ayan. So, ano ka naman, sis? Hindi ko alam ang pangalan mo, sis. Ayan po siya. Yung tataba nila, ha, in fairness. Ganda kasi ng weather sa Baguio. Ay! Ito po talaga ay haul po ng Black Prince. Another Black Prince. Ayan. Another Black Prince. Black Prince na naman, guys. Ayan, o. Diba? Pagkatapos po ng video na to, alam nyo na din ang itsura ng Black Prince. Ito yung pinakalas natin, guys. Another bushy type. Ba't ganito? Bakit parang dry yung ano niya, pero buhay yung nasa taas niya? Parang dry ba yung... Tingnan nyo, ha? Ayan, nakikita na ba? Diba? Parang dry na tong tangkay niya, pero buhay naman tong nasa taas. So, yun lang, guys. So, meron akong 40 pieces here of succulents. Pero, most of the succulents are token size. So, most of us naghahanap ng mas mura. Kasi, okay lang naman sa akin yung mga token size. Kasi, kaya ko namang buhayin yung mga yan. Pero, ang sabi kasi ng ibang YouTuber, as much as possible, wag na kayong bumili ng token size. Kung gusto nyo lang din naman na ma-sure na mabubuhay nyo sila. Kasi, pag token size, parang, kasi baby pa sila, parang ganun. Pero sa akin naman kasi nakuha ko naman na yung parang way kung paano ko sila buhayin. Alam ko na kung saan ko sila pupwesto dito sa bahay. Alam ko na kung nasan yung morning sun and afternoon sun. Alam ko na yung nakakasira ng dahon nila kung saang lugar. Ayan, so, ayun guys. I-leave ko na lang yung link ni seller if ever para matry nyo rin. Pero usually kasi guys, parang hindi siya shop eh. Parang nag-post lang kasi siya sa isang Facebook group. Tapos nakita ko lang, parang 13 minutes ago, kaka-post lang niya. Tapos nag-message na ako ng, madaling araw. Napaka-inconvenient ko mag-order, diba? Tapos yun guys, ang kanilang shipping is through LBC. Pero kung ako sa inyo, wag muna kayo mag-LBC kasi parang delayed ata ang mga shipping ngayon. So, kung gusto nyo, bus shipping na lang kasi ganito, nakapat pa siya. So, kung wala pa kayong mabibili ng mga pots, at least hindi nyo pa problema kung saan nyo sila itatanim agad pagdating ng mga naka-air dry na halaman nyo. At least, masasustain pa nila yung sarili nila kapag ganito. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching. Sobrang dami po natin ngayon na asikasuhin. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy F. Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!